I-decompress mo natin natin dyan, pwedeng patulong. Ay sige, okay lang, okay Video lang. mo, dali. I-din ko yung Relax mo lang po yung shoulder mo, yung muscle mo sa leeg. Saka yung relax mo lang ba dyan? Hindi ka malalim mo yun. Yun yun. Yun po. Relax lang. Sige pa, isa ka. Anong malalim? Yan, isa. Relax sila ba? Ano naramdaman ko hanggang dito? Hanggang bala Sarap pa. Sige po, relax lang. Lumang ito ka. Galing ah. Ayun o. Para ma-decompress po natin. Ito, tuhod mo po. Oo. Yan. Meron. Antiques. Diba? Oh, pwede na. Pati yung pagbaba, alam ko yung pagbaba. Yung ganyan. Kasi itong problema eh. Taman mo Pag kung siya. bumababa ko, Mahirap pa na kung sagot ng takayan. ganyan na pa eh. Pag galing ako nito, Kung ano na itong sagot ko ng pwede. Kung niya. ganyan pa eh. Dahan-dahan sila. Ganyan. Eh ito, pwede ko lang ito, pati ito. So, di ba? Magaling yung pinsan ko dito. Hindi ka magre-recommend na. So, mga pula, Tapos kulado ko pa na eh. pagkita ko nila. Bahal ko regular mo. Ante, pakiramdam nyo dito. Bahal ko regular. Regular kayo kung Aman sa anak po, Samit, napiri-tiri kira ba ito dito na. May contract si Kato. Aman sa anak po, Kinikinig ako magpapamasay, di ba? May Gali ilan. Ah. Ngayon pati, umabol yung Kumbaga, shoulder hard. mo kanina, nakabagsak pa. Masisi mo sinarami Ito ko. nga eh. Oo nga, tito, bagsak yan. Nung ano. Bagsak yan nung ano, nung andyan si Alberta. Abot ko na yung pulo ko yan. Pansin ko, ngayon hindi na. Hindi na masyado. Taga-Taduasay. Si dati na may katabay. Permanent na Bilis pa na, pa rin. mata kontra kay Dikman permanent to isang tuloy improve. Hindi ko maabot yung pulo ko. Ito parang abot ko na. May wajan islutan na talaga na Sige Yan po, yung yan muna kaya yung magsusunod na Anong ka ng warm water? kaya biyak si Dali, warm water yun. Damit mo. Ay, yan. Ganit ka na po. Anong ka ng warm water? Yummy? Pulitan mo yung kanak yan. kaya rin sila Balik ka. What's that? Malaki nagbago. kita kung may Anong English na kay mais? Bami anak to Pork. inyan ba yun silutan kay Bami anak to May kwan pa rin, pero kaya rin kulungan ng asawa to may boy sabi shoulder Pwede mo na dati, wala na yan. Malo, Pwede mo ngaki. Kandig. kasi may mais Gusto niya spaghetti, gusto niya mais. Para sa dali niya. yan yung tatlo yung mula dyan Sito po kasi yan. Ayan. ay, nalagay ko na nila. Parang nabawasan ng laman ito. Carpal tunnel talaga po yan. Kasi may tunnel dito. Diyan dumadaan yung mga... Dugo. Yung mga... Ito yung mga yan Ay, yan. Yung parang tendon po yan na nakakonekta sa muscle. Hinihilay ng muscle. Para siyang dito yan, may tunnel po yan dito. Hindi po mulatan. Parang kulang ng laman. Parang nabawasan ng laman na yung ano po, di tulad itong okay mas mataba tibik amon Pwede sa cause din ng Oo. ito. Kasi Kaya nga, natin ng sila na aware. iba na, iba na. pag ginawa Sa ang monitor Fran, amo Jaya. sana manakar lang mga ani Jane eh Pinula. pag ginawa ang Diwali pa. monitor Diba rin? Ah, okay. Ako nga, Hindi Chinese ka na ano, karpal, pag- ayan. Ay, ah ay, Yung panginoon sila Bata lang mga siguro. mga 5:30 ganyan.
karpal tanong Pag madaling araw, hindi ko sa amin. talaga. Saka di Apat naman na araw na tek ako. yan. Pansin yung mga malalim. Sakay kan kaya kalas 3 konto. Ang mono dati makako. Kasali mamangisan mo anak-anak mo. Ako nang tanggap Masabay ba pa, alas 3. Masabay alas 3 ano? ang hindi alas 3 siya pero ano, 5:30 wala kanila. Ay, masabay kayo sa Lalo nung Pero yun din ano, Pero yun din tanong na pag nagkaroon dito ng inflammation, yan, hirap na siyang mag ano, Mas kuwan Sarap mo sa sa balik-balik ganyan yan. siya. Nangyari mo. kaya nga sa gitpag plucking, inflammation. nauuna, atrasado. So mo ay mismo Pagka nagpa-plucking ako, kaya nahirap. siya. Andi no wala lupa ta sabay mo tong babang makapangiras na pasang gabi kay iba. Sabado, gusto ni Papa may kasama daw. Sama to simpan dia kan Lunes sa to tapos sabihin dia di mana mo sa kla. Ano siya, hindi mo na Ano ba agapan sasabi ito. ko mulo? Sa to mate adjust ko milog ko Nagbuwa sa siya ito eh. Nagbuwa siya. Ano po, gulo mo, ano pa ako? alas silog ko. Grabe. Kaya nga, inaunahan niya pa ako malis. Mag-opera ka. Bakay. Kira Pero mahirap din mag-opera. Try ka muna ng Hindi, mga i-adjust ni Papa mga na parang alternative mapag-uwi. Ito, Ate Jen. massage, gua siya, Kailangan na o talaga bleeding. natin ng Mini-bleed siya yung mga Mga uso ngayon. bagsakan mga isang foil tantan to dyan. yung kutsara yata yung Malapit nakikita lang ko kasi yung nung ginagaya ng lakad sa kutsara. Hong Kong. Ay, mas malayo. Bayang magtagupan yung mga nilakad namin, putik. Putik yun. Ito mga ganitong Grabe, massage exercise therapeutic na po namin. ito. So, salim di ba? Therapeutic massage So, po ito. pagdating namin, paggabi, ay, sakit ng Sa mga may problema. Hindi nagsisirculate. Pag sa ngalay saliman sa sapatos. pabangutan. Ano yung action mo? Hanggang ko yung hubya sa likod. Wala ang hublad mo, no? Ayun, May action lingot kasi. Malilingat talaga pa ako to dyan. Wala namang, wala namang may yung pa ako, pero yung sahon ko. Kaya tamanid yan. Sobrang Parang maghapon ka magkapal naglakad. dito. Pawis yung paa mo. Siyempre, pagtanggal mo, kulog yung kartonan. Exercise mo din yan. Baka self-massage mo rin po.